Hello sa ating mga viewers, pinabati ko kayo lahat. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa MOSFET. Ano ba ang MOSFET? Ang MOSFET ay tinatawag na metal oxide silicon pellitic transistor. Ang MOSFET ay parang transistor din siya na mayroong tatlong paa. Ito ay MOSFET. May tatlong paa siya, yung tinatawag na drain, meron siyang tatlong paa na tinatawag na drain, gate, drain, saka source. Gate, drain, saka source. Yung transistor naman, para tulad yun din siya ng transistor. Pagkakaiba lang, ang transistor may tatlong paa din, may tinatawag na base, is collector emitter. Para sila ng kung titingnan mo, halos pareha sila. Magkakaiba lang sila sa function. Yung transistor, kasi ang MOSFET ay tinatawag din na metal oxide silicon pellitic transistor. Ngayon, ito yung natin, schematic symbol ng MOSFET. Ito yung schematic symbol ng MOSFET. Ito yung sa drain niya. Ito yung sa source. At ito yung gate. Ayan, gate. Drain, source, saka gate. Ngayon, gagawa tayo ng power supply. Halimbawa, ito yung power supply natin. Power supply, meron siyang tinatawag na ito yung B+, ito yung minus, tapos ito yung natin, ito 20 volt AC. Ito yung power supply natin. Ito yung schematic symbol ng MOSFET, metal oxide silicon pellitic transistor. Itong sa pagitan ng gate sa source, once na in-applyan natin yan ng voltage, biglang magkakaroon ng resistance yung drain sa source. Halimbawa, ito yung B+ natin, ilalagay natin sa drain, ay sa gate pala, gate. Wow, in-apply natin 5 volts DC, at itong ground ilalagay natin siya sa source. Ayan, sa source. Once na in-apply natin ng voltage sa pagitan ng gate sa source ng MOSFET, magkakaroon ngayon ng resistance sa pagitan ng drain saka source. Drain saka source, at saka magkakaroon ngayon ng tinatawag na RDS. Nagkaroon siya ngayon ng RDS. Ibig sabihin, naka-on. Naka-on na yung natin, MOSFET. Nabakan natin ito.
Halimbawa, ito yung schematic symbol ng ano natin, MOSFET. Once na in-applyan mo na siya ng voltage, halimbawa 5 volts DC, sa pagitan ng gate sa source, biglang magkakaroon ngayon ng resistance sa pagitan naman ng drain sa source, yung tinatawag na RDS. Ibig sabihin ng RDS, ibig sabihin ng RDS, drain to source resistance. Ibig sabihin nun, yung drain to source resistance, ibig sabihin naka-on na. Yan, naka-on na yung ano natin, MOSFET natin. Kasi itong tinatawag na RDS, siya yung ano, nagbabari ng voltage. Ibig sabihin, siya yung nag-adjust. Pagka halimbawa, iba-ibang supply ang inaano mo sa gate sa source, nag-iiba-iba yung resistance niya. Kasi ang ano kasi na resistance natin, yung tinatawag. Kasi mayroong atong multiple resistor itong ano natin, RDS. Meron siyang multiple resistor. Meron siyang, yung MOSFET, meron siyang multiple resistor sa pagitan ng drain at source. Kaya siya yung nagbabari ng voltage. Kasi ang MOSFET, tinatawag din siyang MOSFET kasi tinatawag din siyang voltage control device. Tapos tinatawag din itong MOSFET na fast switching transistor. Saka tinatawag din siyang switcher. Ngayon, ganito. Pag once na sinuplayan na yung gate sa source natin, biglang magkakaroon ng resistance sa rin sa source. Yung resistance na tinatawag, yung RDS, ibig sabihin pag nagkaroon na ng RDS, drain to source resistance, ibig sabihin nun, naka-on na yung MOSFET natin. Malayang dadaloy ngayon yung voltage sa pagitan ng drain sa source. Baga pa, dadaluin niya na yung voltage sa pagitan ng drain sa source. Ibig sabihin, nakabukas na siya. Parang ano yan, kagaya ng gripo. Halimbawa, ganito, meron tayong tubo ng nawasa. Ito yung ano natin, drain. Ito yung source. Yung pinagkukunan natin halimbawa ng tubig. Saka ito yung gate niya. Yung hawakan. Halimbawa, meron tayong tubo ng nawasa na meron nakakabit na check valve sa kanya. Na meron nakakabit ng check valve. Tapos dito yung dumadaan yung tubig natin. Yan, diyan dumadaan yung tubig natin. Ngayon, pag pinuksan itong check valve na to, pag once na inopen mo siya, yan. Pag once na inopen mo siya, dadaloy ngayon yung tubig. Dadaloy ngayon, papunta drain, papunta ng source. Tapos sa pamagitan ng gate, ibig sabihin ng gate, siya yung magiging on-off para dumaloy yung voltage sa pagitan ng drain sa source. Ganyan na magiging cycle ng ano natin, ng MOSFET. Kasi yung ibig sabihin yung drain sa source, pagkawasan nag-on na, magkakaroon ng RDS, malayang dadalo ngayon yung voltage. Ibig sabihin, pwede nang dumaan ngayon yung voltage sa pagitan ng drain sa source.
At dito sa gate naman, walang dumadaloy na current dito sa gate na to. Walang dumadaloy na current sa gate. Tapos dito sa drain to source naman, kaya niyang tumanggap ng high voltage. Kasi halimbawa, may papakita akong power supply. Kasi para lang to doon sa mga magtatanong kung halimbawa, kung ilang voltage ang pwedeng i-apply rito sa drain. Sa drain naman, kaya niyang tumanggap na kahit mga high voltage, kagaya kasi kadalasan sa power supply, mataas yung dito sa drain. Halimbawa, ito. Ito yung halimbawa na MOSFET. Ito MOSFET to eh. Yung dumadaloy na voltage dito sa drain niya, mataas, nasa 350, 323. Kasi once na ito yung power supply, ito yung kung mapapansin niyo, meron siyang 100 microfarad, 450 volts, ano? 100 microfarad, 450 volts. Pag naka-off itong MOSFET na to, mag-i-store to ng current itong voltage itong capacitor. Hindi siya mag-discharge hanggat hindi nag-on itong MOSFET. Ngayon, ibig sabihin, sa madaling salita, kaya niyang tumanggap ng high voltage yung drain ng MOSFET. Kasi ang pumapasok niya na voltage sa drain is nasa 350, 323. Ngayon, pag once na naka-on na itong MOSFET, dadaloy niya na ngayon yung high voltage sa drain niya papuntang source. Bali, magkakaano lang kasi itong MOSFET na to, merong pulse to eh. Merong yung gate niya, ito tong gate, yung gate niya, ito tong gate na to. Ito yung gate, diba? Gate, drain sa source yung negative. Itong gate niya, nanggaling yan sa isang control IC. Nanggaling dito yan sa IC na to, ayan o. Yung IC na to, mayroon tinatawag na pulse width modulation. Yung pulse width modulation na yan, magkakaroon ng pulse ngayon yung gate nito para itulak itong high frequency Ferrite transformer para magkaroon ng secondary voltage. Yun ang magiging trabaho nitong MOSFET. Ibig sabihin, kahit high voltage, kayang tumanggap ng drain. Tapos yung gate niya, meron niyang pulse. Yung pulse ang magsisilbi sa kanyang switch para gumana itong Ferrite high frequency transformer na to para magkaroon ng secondary. Kaya ibig sabihin, kaya niyang tumanggap ng kahit matataas na supply yung kailangan lang din siguraduhin niyo, tingnan niyo yung spec ng ng MOSFET na gagamitin niyo. Kasi habang depende sa voltage na ipapasok niyo sa gate, nag-iiba-iba yung resistance niya. Mamaya i-actual ko, maglalagay ako ng 3 volts. Tingnan natin kung ilan yung resistance na lalabas sa kanya, saka 12 volts. Tingnan natin kung ilan din yung lalabas na resistance sa pagitan ng drain saka source. Kasi yan, may multiple resistor yan dyan eh. Ngayon, yun lang, bali punta na tayo sa actual natin. Bago yun, i-ano ko muna, paano ba mag-check ng MOSFET, how to check MOSFET. Ngayon, papakita kung paano i-check ng MOSFET. Itong drain to source niya, meron yung diode eh. Pag nilagay mo yung red dito, ito i-actual na lang natin, gagawa ko ng ng schematic symbol, ganito. Halimbawa, ito yung gate, drain, saka source. Halimbawa, ito yung MOSFET mo. Saan na to, how to check MOSFET paano mag-test ng MOSFET to yung MOSFET mo. Meron siyang tatlong tinatawag na gate, drain, saka source. Kasi ito yung analog multimeter mo. Kailangan analog. Ayan. Yung red test rod mo, ilalagay mo siya sa drain. Yung black test rod,
test lead, ilalagay mo siya sa source. Makakasukat ka dito ng diode. Ibig sabihin kasi ito, may diode to eh. Makakasukat ka dito ng diode. Yan ang masusukat mo siya, diode. Anode, cathode. Yan ang masusukat mo dito. Kailangan yung multimeter mo naka times 1. Ibig sabihin ng times 1 rin. Ngayon ang gagawin mo, babalik ka rin mo siya. Ibig sabihin, pagka naka times 1 ka ng multimeter mo, analog multimeter mo, pag nilagay mo yung red sa drain, yung black, ito black to eh. Tapos ito red. Yan, black, red, test probe. Papalo ngayon yung tester mo. Ibig sabihin, diode ang nasusukat mo. Bali gagawin mo, babalik ka rin mo siya. Halimbawa, ganito. Papaliktarin mo naman ngayon. Yung black ang ilalagay mo siya sa drain, saka yung red ang ilalagay mo siya sa source. Di kailangan hindi papalo yung tester mo. Hindi siya papalo. Ngayon ang gagawin mo, unti-unti mong aalisin itong test rod na black test rod mo. I-short mo siya ngayon dito. Yan, i-short mo siya ngayon dito. Yan, isushoot mo sa gate kasi once na ilagyan mo na ng supply itong gate na to sa pamamagitan ng multimeter, kasi ang multimeter meron yung 3 volts eh. May 3 volts to. Meron siyang 3 volts DC. Yung sa battery niya, dalawang 1.5. Kaya once na pag nilagay mo rin yung test probe mo, yung black test probe sa gate, yung red test probe sa source, kailangan hindi mo napapalo yung multimeter mo, analog multimeter mo. Ngayon, tatanggalin mo sa drain, ililipat mo sa gate. Tapos pagka short mo sa gate, tapos titingnan mo ngayon to kung naka-on na. Kasi biglang magkakaroon na resistance yan sa pagitan ng drain sa source. Biglang papalo tester mo ngayon. Biglang papalo siya ganyan. Yan, biglang papalo ngayon yung tester mo. Ibig sabihin, nagkaroon na resistance yung drain to source mo. Bali ito, diode to, diode check. Ito, bali chinarge mo siya eh. Nag-charge ka rito. Parang chinarge mo yung gate, kaya nagkaroon ng resistance yung drain to source. Tapos ito naman discharge, kung paano i-discharge. Ito discharge. Gate, drain, saka source. Ito, black, red. Para sa pag-discharge naman, babalik rin mo lang ngayon. Yung black test probe, ilalagay mo sa gate, tapos yung red, ilalagay mo sa source. Kasi kung dito sa charge, yung black ang nasa, yung black ang pinashort mo sa gate, dito naman babalik rin mo. Yung red naman ang i-ano mo sa gate, tapos yung black naman sa source, baliktad sila. Kaya pag binaliktad mo, balik ka ulit sa dating procedure na charge. Tingnan mo kung naka-on pa rin. Mapapansin mo, pag discharge mo siya, naka-off ulit. Ito kasi naka-on to, ibig sabihin naka-on eh. Ito naka-off. Yan. Ito naka-on yung MOSFET. Ito naman, discharge, naka-off. Ganyan ang kung paano mati-check kung buo o okay pa yung MOSFET mo. Sa pamagitan ng una, may makikita ka dyan na parang pumalit tester mo, ibig sabihin, nasukat mo siya diode. Yan, pag-check ng diode. Pangalawa, i-charge mo siya, biglang mag-uul, magkakaroon na resistance yung drain to source. Magkakaroon ngayon siya na ibig sabihin naka-on na yung MOSFET mo. Sa discharge naman, parang i-discharge mo lang yan. Kasi itong mga MOSFET natin, may tinatawag to na MOS, yung MOS. MOS ibig sabihin metal oxide capacitor.
metal oxide. Once kasi na sinort mo dito, halimbawa, nilagay mo yung red test probe mo sa source, yung black test probe sa gate, naka-open pa yan eh. Once na sinundot mo rito sa gate, biglang magkakarga tong yung MOSFET mo kasi meron yung nakaatot sa metal oxide layer ng MOSFET. Meron yung tinatawag na metal oxide capacitor. Kumbaga, matagal bago siya ma-drain. Tuloy-tuloy na nakabukas. Tapos habang bumababa yung supply, tumataas naman yung resistance niya. So na mapapansin mo mamaya actual ko siya na pag sinupply mo yung pagitan ng gate sa source, biglang magkakaroon ng normal na resistance. Habang bumababa, nagdi-discharge siya. Bumababa yung voltage, tumataas naman yung resistance niya. Mamaya i-actual natin yan. Kaya kung bakit nagtataka kayo, ang tagal ma-discharge kasi may yan eh, may MOS, yung MOS, yung MOSFET, tinatawag na metal oxide capacitor. Sa sa metal oxide layer niya, may nakatouch yan doon. Kaya pag chinarge mo lang siya ng multimeter mo na merong 3 volts na volts DC, magkakarga yung yung MOSFET mo. Yun ang dahilan kung bakit nag-on. Diyan mo malalaman kung buo yung MOSFET mo. Tapos dito tayo i-actual natin. Punta tayo dito sa actual. Ngayon meron akong i-actual. Halimbawa ito yung MOSFET. So supplyan ko itong gate niya. Tapos i-actual natin kung magkakaroon nga ba talaga na resistance yung pagitan ng source saka drain, yung source saka drain. Ito. Ngayon susubukan natin i-actual. I-actual natin kunan ng voltage yung resistance yung drain saka source. Kung pansin nyo, meron akong digital saka analog multimeter. Itong analog multimeter, dapat times 1. Isira yung times 1 ko, kaya nilagay ko na lang sa times 10. Ito times 1 to kaso sira. Burado na, hindi na makikita. Naka times 10 siya. Papakita ko lang na kahit times 10 siya, meron siyang voltage na 3 volts. Meron akong lamp dito, yung LED beads lamp. 3 volts ang supply nito eh. Ayun kung mapapansin nyo, may ilaw siya. Ayan Yan, may ilaw siya. Yan. Patunay lang na meron voltage yung tester ko. Ito yung gagamitin kong supply sa pagitan ng gate sa source para mag-on yung transistor, yung actual na to. Tapos yung ito namang digital, siya yung tututok kung ilan yung resistance na ilalabas niya sa pagitan naman ng drain sa source. Bali siya. 20k. Ayan, nakano siya sa 200k. Lagay natin sa 20k. Yan, lagyan natin lang siya sa 20k resistance. Yan. Tapos, i-charge ko ngayon tong MOSFET para magkaroon siya ng resistance. Pali nakabang na tong digital kung ilan yung resistance na ilalabasan. Ngayon, para ipakita ko sa inyo, ilalagay natin dito sa volts Ayan, naka DC volts tayo. DC volts 20. Tingnan natin kung ilan yung ilalabas na na analog natin. Ayun mapapansin nyo meron siyang 3 volts. Ayun, meron siyang 3 volts. Yung tester natin, meron siyang nilalabas na 3 volts DC. Yan. Ngayon, titingnan na natin yung resistance. Drain sa source. Hindi pumalo yung tester kasi may diode siya. Yan may diode siya. Yan, may diode siya. Nga, pag binaliktad natin, wala. Yan, di ba? Wala siya. Ngayon, applyan ko ng voltage ito, di ba? Naka-open pa yan. Yan, naka-open. I-close up natin. Ayan. Kung mapapansin nyo, naka-off pa yung natin. Yung MOSFET, ito yung MOSFET naka-off pa. Yung pagitan ng yan, na-short ko sa drain. Yan sa pagitan ng ng drain saka source niya, naka-off pa ngayon. Applyan ko ng voltage itong gate. Ito na, 1, 2, 3. I-apply ko na.
O biglang nag-on ngayon na mapapansin yung tester ko pumalo no. Bigla siya nagkaroon ng resistance. Tapos dito sa ano, kung mapapansin niyo meron siyang 5.6 kilo ohms. Ayan no, 5.6 kilo ohms. Ano, 7. Tumataas yung resistance niya. Kasi bumababa na yung voltahe. Yan, titingnan natin kung naka-on pa rin yung ano, MOSFET natin. Yan, tumataas na tumataas yung ang resistance habang bumababa yung voltahe ng MOSFET natin. Kasi ba't ganun? Titingnan natin kung naka-switch pa rin siya. Yan, naka-switch pa rin, oh. Naka-switch pa rin. Di-discharge ko lang. Babalik tayo ko yung test prod. Yan, di-discharge ko lang. Ayan, hindi na siya pumalo. Kung mapapansin nyo yung analog ko, hindi na pumalo. Ngayon, kakargahan ko ulit yung gate niya. Mag-on ulit yung source sa ano niya. Yung drain, ayan. Kinargahan ko yung gate niya sa pamagitan ng analog tester. Ngayon, naka-on na ulit siya. Papansin nyo, pumapali ulit yung analog tester ko. Naka-on na yun. Nagkakaroon na resistance, oh. Nagkakaroon na resistance. Sa una, pag unang apply mo, medyo mababa mo na resistance. Habang nagdidiskarga, kasi meron itong tinatawag na ano, MOS, yung metal oxide capacitor. Meron akong inihandang project dito. Meron akong dalawang battery na 1.5. Yung triple na battery, meron akong 3 volts bulb. Meron akong 3 volts na DC motor. Bali, papakita ko, i-demo ko kung paano gagana yung MOSFET natin. Ngayon itong MOSFET na to, susuplayan ko siya ng 12 volts DC. Meron akong adapter dito na 12 volts. Ito, yan, adapter na 12 volts. Siya yung gagamitin kong pan-supply sa gate to source. Ngayon itong digital naman, iaabang ko siya rito sa, ito yung MOSFET, meron siyang tatlong pa, diba? Gate, drain saka source. Yung drain saka source, nakaabang na yung ano natin ngayon, nakaabang na yung digital multimeter natin sa drain saka source para kuhanan na resistance. Kung ilan yung resistance ang ilalabas niya sa i-apply natin na 12 volts DC. O ganito. Ito yung ano siya, positive yung gate ng MOSFET, at ito naman negative, para sa negative power supply, yung sa source naman ng MOSFET. I-apply natin ngayon ganito, itong gate ilalagay natin sa positive. Bali di pa tatakbo kasi di pa nakakapit yung negative, kasi dalawang klase ang current natin. Yung tinatawag na conventional current, dalawang klase ang ano natin current natin. Ito yung conventional. Dalawang klase yung current natin, conventional current, yung positive to negative, at saka yung ano, electron current naman, yung negative to positive. Yan. Dalawang klaseng current. Ang ano natin, yung conventional current, yung positive to negative tayo. Kasi ito namang isa, negative, mag-umpisa ka sa negative to positive. Yun ang electron current. Ngayon balik tayo sa ano natin. Ayan, ngayon susubukan natin. Ito na. Ilalagay ko yung ano. At ilalagay natin tong multimeter, ay digital natin sa
20 meg. Ayan, nakalagay siya sa resistance. Titingnan natin kung ilan yung resistance na ilalabas niya. Nilagay ko siya sa 20 meg para ma-monitor natin kung ilan yung resistance na ilalabas. Tapos, ito yung adapter natin. Lalagay natin yung positive sa loob. Kasi yung loob niyan, yun yung positive, yung labas ng negative. Ito na yun, no? Kung mapapansin nyo, umilaw na yung valve natin. Tapos yung motor, umindi na. Yan, i-discharge ko muna ulit. Ngayon, dito naman tayo, dagdag kaalaman lang to. Na yung katawan natin ay isang uri din ng conductor. Ano bang conductor? Ng conductor, ibig sabihin, dinadalaw yun ng kuryente. Yung katawan natin, isang uri din siya ng conductor na kung saan pwede dumalo yung kuryente. Halimbawa, ito yung ground. Ngayon ground, ito yung ayan, kasi nahawakan ko dali lang. I-short natin. Si-short, yung pamagitan ng katawan ko, pinashort ko na rin. Tapos, ito yung positive, pasok natin positive sa loob. Ito yung ground. Ngayon, hawakan natin isang dulo ng ground. Hindi pa siya mag-on. Ito yung ground galing ng source to. Hindi pa siya mag-on kasi ito yung ground din to, ito to. Sa may adapter natin. Pag hinawakan natin yung ground ng adapter, biglang mag-on ngayon yan. Ayun, no? Ibig sabihin, na dinadalaw yun din ng current yung katawan natin. Kung mapapansin mo yan, i-close up ko lang. Ayan. Ayan. Tapos ito, i-on natin uli. Hawak ako dito sa ground. Ito yung source ng MOSFET natin. Hawakan ko yung dulo. Tapos ito yung sa ground ng adapter. Hawakan ko siya para mag-on. Para mag-on siya. Hawakan ko. Ayan, nag-on na siya. Tapos, mayroon makikita rito, 6.37 mega ohms. Ayan yung resistance na lumabas sa kanya. Sa in-apply natin 12 volts. May resistance siya na lumabas. Kung mapapansin nyo. 6.33. Ngayon, subukan natin tanggalin yung supply. Wala na, nag-discharge kasi. Depende. Pag may load talaga, madali nag-discharge yung capacitor natin. Madali siya mag-discharge. Ayan. Ibig sabihin, depende sa voltage na papasok mo at depende rin sa ilalabas niya na resistance. Kagaya niyan, 12 volts, nagkaroon siya na mataas. Kasi kanina 3 volts, nasa 2 kilo ohms lang yun yung resistance na nilabas niya sa 3 volts. Ito kasi 12 volts, mas mataas yung resistance na nilabas na drain to source niya, 6.28. Ayan yung resistance niya. Kung mapapansin nyo, ganito. Habang mihina yung supply, tumataas yung resistance niya. Mapapansin nyo, unti-unti nang hindi na umandar yung motor natin. Bumababa ay tumataas ang resistance. Sabihin, kasi medyo mahina na itong battery na to dahil drain na siya Pero kung bago yung battery mo, matagal mag-discharge yan, tuloy-tuloy na nakabukas yung andar yung motor, tapos tuloy-tuloy yung ilaw nito. Ang nangyari kasi, na-drain na itong dalawang capacitor ko Kasi pinaglaruan na anak ko to, kaya medyo na-drain na siya, kaya madali na ma-discharge. Pero pag bago itong battery mo, matagal bago mag-discharge. Kaya kailangan mo pang i-discharge yung gate to source. Pero pagka ganyan na, medyo madali na, lubat na kasi yung battery ko, pero subukan nyo na bago to. Matagal, hindi siya magdi-discharge, hindi siya, tuloy-tuloy andal niya, kailangan mo i-discharge siya para lang tumigil. Kasi ngayon, medyo may problema na yung dalawang battery ko, ganun lang. Ganun lang kasimple, kung paano i-actual na pag nag-on, may resistance makukuha. Tapos pag nag-off, zero, ibig sabihin kasi, di masasabing zero yung high resistance na Di na kaya sukatin yung resistance na yan pag naka-off na yung MOSFET natin. Yun lang. Salamat sa panonood.